A sound check.
Let us welcome the NCFC secure person for this message, Dr. Roger Villanueva. Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest of Our Lady of Peñafrancia, parishioners, guests, and to all of you. Christmas is the season of giving, sharing, and forgiving. This joyous season is the most important season to celebrate with family, friends, and co-workers. We share the joy and happiness through parties and gift-giving. This is the season of love and life for which our Savior, Jesus Christ, was born. One of the famous highlights in our celebration of Christmas is the reenactment of the birth of Jesus. We, at the Naga College Foundation, through the Center for Arts and Culture, restaged this beautiful and meaningful event as our way of sharing our love and happiness to all. Kamundagan, A Christmas Story, is a play of hope and happiness, our special way of sharing with you this Christmas. Let's watch together the greatest story ever told. In behalf of Naga College Foundation, Merry Christmas everyone. Enjoy watching, enjoy the gift of happiness. Diyos mabalos po sa inyong gabos. Pinupunan ini siya daw isa regalo sagot sa kaglawan ng kamundakan ni Jesus. Iguaman mo na pagkaroon ng mga kakilan, pero asipin sa sakit ng kulor ng oras sa ikat ng araw. Maayo mo na rin mas umapak sa pasong tibay. Ang sentro ng sining at kultura ng Naga College Foundation naging sumaro sa lapang Pilipino, partikular sa mga katulano sa pagselebrar kan kemundahan Yesus. Maunya mo bercerita sa itu ang paluas kemundahan. Sa sumbanwaan ni Galilea ni Apo na Nazaret, nag-iewag si Maria. Sa rumit-hen na pinilit ng Diyos na itinaan sa iyang buhay. Kung sa iyang pagkaakit, minawag niyang iatag sa iyang sarili. Sa biyaya na maging ina at aking Diyos.
Sa kabinungan ng panahon, nakatalaan na ang mga Maria. Sino sa nang pagpapalos ni Maria? Sa sabihan para ng Diyos. Sa lupa, matang nabibig si Maria sa salong oratorio, nagtapos ang Anghel Gabriel at sinasabi, "Magpuntaw ka, napapanukan ng grasya, ang kaguranan ng Diyos labong sa iyo. Kalinipan ang ni Maria, siya na muna, asin pinagbubuhon at sa iyang alam, asin tiwag siya sinabihan ng Anghel, dahil ka matakot Maria, linulit na iyong pagkain pamutan sa iyo ang kaguranan." Pagkatapos ng pagsaysay ng kapero ng Pilipinas, manunod sa kabutan ng Borda. Dapat sinabi kay ni Maria na siya ang nakakalang pagkasalang kay Jose na aking Gabriel. Pagkaroon kayo, turo sa nagsayuma sa Maria, asin sinabi sa akin, ang pag-agong halay sa kuyang isipan, ang mautusan na, iyo ang magsilbi sa itaw sa kaguranan, ang sa kuyang bilog ng pagkabuhay. Ang siguro siyang kinaraman kami, Maria, at sa iyong pagpapasal, na iyong makakaulang sa kabutan ng kaguranan, kundi hindi ang kagadugan sa iyong tunay na kabilihan.
Sa pagbahalag ni Abel at pagmay ng pera ng Diyos ni Maria, lumaking nagdarap, mabalat na babae, ika ang piniling katulad na mga ina ni masakop sa kapsala. Nakuha ng bukod si isip ni Maria, pagkano kain kulay ng Abel, asin siya tulos ng simba, papaano maniyan niya? Ako sa Pilihan, asin ang Anghel nagsabi, Puwan kong Maria, iyan bukan ang kapangaki mo, bago sa lalaking tao, kundi ang Espiritu Santo na iyong tunay mong esposo. Pagkano kasi pagkaisip ni Maria na siya di maligtaan, tulos ng nagsimba, uya ako ang Anghel na Puwan, akong tunay na ulipo. Sabihin mo sa Diyos na kagularan, na ang gabos niyang mga tugon sa kuyang kapangyarihan.
buong buhay. Sa sarili pagtuo, siyempre sa buhay ng Jose, dahil ka mag-isip ng buhay, at sa iyong amor, dahil ka babae, at sa iyong pamilya, malinawan pa sa sarili. At pagkaros na iyan, pagkatao ang may ganap, kundi Diyos sa kalamitan ng iyong kabayatan.
Puso ng si Jose Pasquel sa Bethlehem ay masabi, sa iyo ng pagbabata, nakabot sila sa Bethlehem, asin, eternal iminabot at nawasan ng Mesiyas na Panginoon. Natagpuan ni Tuhan ni Jesus, seguros na nagpapaya, nagpasalamat as nagbumaw sa kaguranan. Pinagkalita dapat ito, as itinulong nila sa inunalarang atang na insenso, wira as ang kawalan. Nalulungyawan bilog ito kay Panganisan kasi nagugma ang bilog ng yaban sa kamundakan din sa tuyang Panginoos.
Ang Pasko yun ang tawag ng pagkapo, pagpatawad sa pagpera sa mga pagsalo. Siling man inisigulo ng tunay na pagkawal sa tuya at kaburutan. Inuhod ay kinauna sa tuya at sa iyang bumulaan, tanang inikas-ikas na sakyan. Lugod din ang paligya sa mga pagsalo, sa pagkailas sa pagkamot sa kapwa-tao. Pamundagan ang mga sila, Eliza Vida, Eliza Andrea, Aryan Santa Rosa, Christine Puso, Hyacinth May Astillero, Marla Colomín, Jessamine De Santos. Joshua Pemiro, Jared Tumamo, Tony Candales, MJ Santo Domingo, Mark Bernardo. John Alfred Vida, bilang Rector. Alvaro Casalo, bilang Pastor. Johnson Robles, bilang Baltasar. James Serrano, Angel Gabriel. John Mario Diaz, bilang Jose. Wilson Gabriel, bilang Mario. At ang ating Nino Jesus. Production staff, stage managers, MD Santo Domingo at Eliza Vida. Production manager at Salaysay, Ronald Alan Apollo. Sa direksyon ng Journal G. Britec at Dr. William M. Costero.